Taga saan kayo? Paniki. Paniki. Balawang, paniki. Balawang, Paniki, Tarlac. Dumaan kasing helicopter. Kaya nagising ang diwa mo. Kaso, napahinto ko sa pagdasal. Akala ko talaga tumayo yung sila ate. Kasi napansin nila ako, tumingin ako patagilid. Hinahabol ko yung aninong malaki. Biglang nawala. Inintay ko umalis yung helicopter. Kaya nagising ang diwa mo, di ba? Ngayon, kusang umalis yung maitim na usok sa loob ng katawan mo. Ang masama nga, tatakas siya, hindi niya sukat akalain, dadamputin rin siya ng anghel ng Diyos, dinala siya. Kung iniisip mo na babalik yon, hindi na. Pero wala nang paghinga mo, maayos na. 2 years and a half na sakit yan, di ba? Okay naman yung sinabi ng mangilot mo. Totoo yun, meron kang lamig. Pero dapat nakuha niya yon. Pero ang masama, hindi siya marunong yata sa paghihilot lang alam niya, di ba? Hindi siya marunong sa spiritual. Meron doon. Gusto ko lang taga malaman yung maitim na usok yun, kung paano siya napunta sa katawan mo, kung saan ba siya, kung doon ba siya sa trabaho mo, o may pinuntahan ka. Pero ang masama, hindi na natin pwedeng tawagin. Pinalayas na ng Panginoon Kristo eh. Pero importante naman talaga dito, na gusto mong gumaling dahil sa tabang mong sakit. Pero ngayon nakakayuko ka na. Hindi ka na inubo. Hindi na po siya. Hindi na. Pag inipang. Hirap na hirap ka huminga. Sundin mo lang yung sinabi ng aking ama ha. Yung tubig niyan, 3 days lang ang bisa. Papaligo, pagpainom. Kung saan ka man nagpupunta, nagwe-welding ka man, magdala ka ng tubig niyan. Huwag mo siyang ngaya maubos. Kung anong araw ngayon, 3 days, alas 12 pa yung mawawala. Kunyari, 3 days lang itong araw. Mamaya pa yung 12 ng gabi mawawala. Kinabukasan, ika-4 na araw, mawawala na siyang bisa. Pero sapat yun, sobra-sobra na yun. Bukas nga lang, magaling ka na. Huwag ka nang matakot na babalik na siya. Importante, gumaling ka. Diba sinabi ko sa iyo, naririnig mo ko, sa araw na ito, maniwala ka sa akin, kahit naririnig mo ko, kahit nakapikit ka, gagaling ka. Hindi ako bibitaw ng salita kung di galing to sa Panginoon Kristo. Maniwala ka. Mawawala lahat ng sakit mo, pati ubo mo, pati yung pangangati mo sa balat. Hindi ko kasi malaman kung anong klaseng espiritu o elemento yun. Basta nakita ko lang maitim lang siya. Yun, salamat ha.